Welcome back mga kalutong bahay. Nagbabalik po ang inyong Kuya Arnold para sa panibagong menu na ating lulutuin sa araw na ito. Ang menu po ngayon ay sinanglay, ginataang tilapia, Bicol version. At mga gagamitin natin mga sangkap sa pagluluto ay tilapia, pechay, gata, asin, kamatis, sibuyas, bawang, luya. Gagamit tayo ng lemongrass, sa Tagalog ay tanglad, at ang pangpalasa natin ng magic sarap at paminta. Mga kalutong bahay, please watch the full video, at meron akong shout out sa last video na gagawin kong ito. Simulan na ang pag-prepare ng mga gagamiting sangkap sa pagluluto ng sinanglay o gatang tilapia. Tanggalin lamang ang pinakadulo ng tilapia at iwan natin ang pinakadahon na gagamitin natin bali pangbalot niya sa tilapia. Pwede rin po yung dahon ng gabi na pangbabalot sa pinakatilapia, kaso hindi po available kanina sa market, kaya pechay na lang ang gagamitin ko. At mas masarap sana kung meron siyang hinaluan ng kamyas. Yun lang, hindi available. Hindi pa siguro panahon ng kamyas ngayon. Make sure po na ang mga gagamitin natin mga gulay ay nahugasan na mabuti. Pwede rin siyang ibabad sa tubig ng mga 5 minutes na mayroong asin para mas malinis ang gulay. At yan na isa-isa kong nang ipiprepared ang mga tilapia na may binalutan ng dahon ng pechay. Isa ito sa best recipe ng mga taga Bicol, ginataang tilapia o sinanglay. At meron pang isang version ng pagluluto ng sinanglay. Depende sa size ng tilapia na gagamitin. Kung malaking tilapia ang gagamitin, pwede siyang lagyan ng palaman sa loob ng tiyan ng tilapia. Lagyan siya ng palaman ng kamatis, sibuyas at luya. Isa yun sa the best na version, Bicol version ng sinanglay. At sa mga nagluluto ng ganitong klase ng recipe, pwede kayong magdagdag ng sili o yung mas gusto nyong klase ng maanghang. Kaya lang kung mayroong mga bagets, mga bata na kakain ito, no, hindi pwede, baka umusok. Tuloy lang ang pagbabalot ng dahon ng pechay sa tilapia, at for sure magugustuhan niyo ito. At dahil dito sa mga ginamit natin na sangkap, na lahat ay magsasama-sama ang lasa sa loob ng tilapia. Lalong-lalo na ang lemongrass na gamitin natin, o kaya ang tanglad na magbibigay linamnam sa lutuin ng sinanglay. At ayan, ready na, kumpleto na, nabalot na lahat ng tilapia. At ngayon isusunod ko na ang mga ricado o sangkap na gagamitin para sa pagluluto ng sinanglay. Pwede nang ilagay lahat ng ricado, mga sibuyas, kamatis, luya, bawang. At ang tanglad, ilagay lang natin sa pinakaibabaw. Lalagyan ko siya ng mga kalahating kutsara lang ng asin.
At pwede naman magdagdag later on kung matabang pa. Pwede naman siyang dagdagan ng asin. Depende sa panlasa niyo po. At ang pampalinam lang sa lutuin ang magic sarap. At ang paminta na magbibigay ng konting anghang sa ating lutuin. And finally, buhos na ang gata. Yan po mga kalutong bahay, ready na ang lutuin ang ating sinanglay ginataang tilapia. Hindi ho pwedeng malakal ba yun? Kailangan mahinang apoy lang para hindi madurog ang tilapia at ang mga gulay. Ayan po, kumukulo na ang ating sinanglay ginataang tilapia, the Bicol version. Malapit na siyang maluto. Malapit nang maluto ang ating yummy sinanglay ginataang tilapia at umulan. Maingay yung bubong, may umaulan. Tikiman na. Tignan natin kung anong lasa niya. For sure, okay na okay yan. Sarap. Yummy. At mga kalutong bahay, shout out pala kay Doggy ng Magbike Tayo. Idol, ingat sa pagbabike lagi. Ingat. Salamat sa panonood ng aking video. Thank you. Ayan po mga kalutong bahay, luto na ang ating sinanglay ginataang tilapia, Bicol version. Thank you for watching po mga kalutong bahay, and don't forget to subscribe my channel. Hit the bell button para updated po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po. 骑着你的电